I'm a kid in the candy store with the leather on the denim. I ain't the cure, I'm the venom. If you wanna find me, find the taillight. Something's coming in, you're gonna wanna take a red eye. It's time to go. It's time to go. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. I don't wait for nobody. I'm a summer name on the dotty. City lights call my name, drawn to the flame, and I'm feeling kinda naughty. I hit the ground running, step out the door and I'm stunning. Better hold tight cause you know what's going down. I'm setting the pace cause this is my town. Magandang hapon sa inyong lahat mga kabansa. Ito po ang inyong lingkod, ang Maestro, na kayo ay pinaghahanda. Sabi nga ay get ready. Para saan? Para po sa mga maiinit na issues at nagbabagang balita at kaganapan na bumabalangka sa ating lipunan. At itong araw na ito po, ang ating episode ay pinamagatang South China Seas. At dahil po dito sa sinabi ni Defense Secretary Gibo Teodoro, nang siya ay sumumpa bilang kalihim ng sandatahan lakas, ay sinabi niya sa kanyang pagbungad sa kanyang public office, as a stronger country, it has a bigger obligation to be magnanimous and show trust, and to earn the trust of the Filipino people by conforming its activities to recognize norms of international law. So ito po ang parenthetical clause niya. No? Kailangan mag-conform ang activities to recognize the norms of international law. Wala po tayong pagtatalunan dyan. Pero mga kabansa, pero nung sinabi niyang, which in our case is UNCLOS, the United Nations Convention on the Laws of the Seas, ay meron pong kaunting problema tayo dyan. So, para sa akin mga kabansa, imbes na itong magnanimity ng China ang kanyang hintayin, to earn the trust of the Filipino people, ang para sa akin, on the contrary, how can the newly appointed Gibo Teodoro earn China's trust? Aba, ay saan ka bang bato nagtago, Mr. Teodoro? You had 13 years of pahinga. The Public Service Insurer Secretary of National Defense under President Gloria Arroyo, and you sounded already like you needed a major makeover. I have always thought that you made the informed decision, but this time, you allowed yourself, para sa akin, to smell Joe Biden's Alzheimer's. Marami ka nakalimutan. 13 taon. At sinubject mo ang sarili mo sa briefing mula kay Charlie Galvez, obviously, sa mga binitawan mong salita. Imbes na magkaroon ka ng independyente at malayang preparatory works for your reappointment to Camp Aguinaldo. What was this you were telling the general public on your debut pabalik sa national defense? As a stronger country, China has a bigger obligation to be magnanimous.
Wala tayong pagtatalunan dyan. To earn the trust of the Filipino, wala tayong pagtatalunan dyan. Pero by conforming to, in our case, UNCLOS, ayan, ay hindi naman yan katanggap-tanggap. Hindi yan katanggap-tanggap sa atin. No. Let us subject this double speak ni Gibor Teodoro to a content analysis, mga kabansa, for the benefit of the Filipino people. First, ang assumption mo to conform to international law, one has to submit to UNCLOS ay para bang isang kumunoy, para bang isang patibong. You may have to seek the help of American Jeffrey Sachs or Australian Carl Thayer for quick clinics on the distinction of customary international law and treaty law. And treaty law. Bakit? Ito, balangkasin natin. Customary international law refers to legal obligation. Refers to legal obligation arising from established general and consistent practices of states as opposed to obligations arising from formal written conventions and treaties. Ang mga tratado o treaty, specific yan. No? Specific. The treaty law binds only those states na pumirma their consent to be bound by the provisions of the given treaty, followed usually by the ratification of the people of that state. Ang mga tratado, ang importante ditong alamin, no? Pagbigay alam sa publiko. Ang mga treaty ay pumapayag na ang mga signatory states niya ay mag-harmonize yung letra at intensyon ng tratado na yan with the signatories' respective internal or municipal domestic laws. Bakit? Kasi ang isang treaty, halimbawa, 20 signatory states ang pumasok sa isang treaty. Hindi yung treaty pinasok nila, pinagkasunduan ng 20 states na yun, ay maaaring katanggap-tanggap sa bawat batas na panloob ng bawat signatory state na yun. No? So, ano ang dapat gawin kung merong pagkakaiba? Whether malaki o maliit. Number 2, to declare and disclose upon signing or during and after ratification or for a reasonable prescriptive period allowed by the treaty. Deadline, no? Before the deadline. Kung ano man ang mga kontradiksyonez o hindi pagkakasundo ng tratado sa mga batas na panloob, batas municipal o internal o domestic laws ng respective signatory state. At kung meron man, ay define the alternative and appropriate solutions unique to that signatory state. No? Kung hindi yung katanggap-tanggap sa mga specific laws, municipal laws, internal laws, yan ay dapat magkaroon ng deklarasyon ang pumipirmang Estado. Hindi ho dead-end yan. No? Hindi ho dead-end ng mga treaty na pag pumirma ka na, parang konstitusyon sa loob ng Estado. Sa loob ng Estado, lahat ay bound by the Constitution sa loob ng Estado. Pero sa tratado,
hindi lahat ng signatory states ay maaaring mag-comply to the letter sa tratadong yan. Kaya kailangan pagbigay alam nila. Magbigay sila ng deklarasyon, ipagbigay alam nila, in this case, sa United Nations, in the case of the UNCLOS, the United Nations Laws of the Seas. At dito sa susunod na slide, makikita ninyo that in the case of UNCLOS, may mga nagbigay. May mga nagbigay ng declarations and statements. Why? Because babasahin ko rito. Mismong UNCLOS sa Article 10, Article 310 of the Convention allows states to make declarations or statements regarding the application at the time of signing, ratifying, or acceding to the Convention, those which do not purport or exclude or modify the legal effect of the provisions of the Convention. Hindi ho natin sinasabi na kung hindi na yan, kung hindi na yan angkop sa batas ng sa internal laws of one state, hindi na pwede siyang pumirma. Pwede ho. Kaya lang, kailangan pagbigay, alam niya doon sa mga ibang estado na pipirma. Kailangan pagbigay, alam niya ang mga provisiones kung saan hindi aangkop, hindi mag-harmonize ang tratado, ang treaty sa internal, municipal, and domestic laws of a respective state. Dito sa nakita nyo sa taas, United Nations Convention on the Laws of the Seas. Dito sa unang listahan, Algeria, Angola, Argentina, etc. Upon signature, nagsubmit na sila ng mga disclosures nila at deklarasyones kung saan hindi nagtutugma ang treaty sa kanilang internal laws. Yung iba, upon ratification and attention, itong second column, Algeria, Argentina, etc. Makikita nyo number 11 dyan, no? Ayan mga kabansa, klaro-klaro. Number 11, China. Ayan mga kabansa. Nagsamite ang China. And down below, nakikita rin natin doon ang Pilipinas. Kaya lang po, napakahaba ng listahan na ito. Ito lamang ating pwede ipakita for now. No? And then, yung third row, anytime thereafter, nandyan din po, nagsabiti rin. Sa madalit sabi, ano ito? Pinakikita ng China, in this specific case, kung ano sa UNCLOS, hindi nila magaganapan dahil ito ay laban o contrary sa kanilang batas, municipal, batas internal, batas na domestiko. At ang isa dyan na pinagbigay alam ng China sa United Nations, mga kabansa, ay ang ano ito? Na siya ay hindi maaaring umailalim sa compulsory arbitration clause ng UNCLOS in favor, ano ang binigay niya solusyon? In favor siya ng bilateral negotiation. Hindi siya papasok sa compulsory o sa arbitration. What is often not mentioned, lalo na ng mga tao nagpapalusot at nagpropaganda laban sa China, ay the Philippines, acting separately and for different reasons, also opted out of compulsory arbitration and defined its preferred modus as bilateral negotiations.
negotiations. No? Bukod dyan, sa magkatapat, no? Parehong China at Pilipinas ay nag-opt out sa compulsory arbitration, preferring bilateral negotiation. At bukod dyan, acting separately, pero acting jointly, ito, makikita natin, Philippine President Ferdinand Edwin Marcos dito sa litratong ito, and China Premier Zhou Enlai in a ceremonial toast following the signing of a joint communique opening diplomatic relations between our two countries and a joint trade agreement. First Lady Imelda Marcos, ito, si First Lady Imelda Marcos, ayan, nakikita natin, sa gitna. And Deng Xiaoping, ayun, nasa gitna ni Ferdinand at ni Zhou Enlai, mga kabansa. No? Bakit importante na binilugan ko rito si Deng Xiaoping na napapagitnaan ng dalawang principals na si Marcos Sr. at si Zhou Enlai? Simple lamang po. Si Deng Xiaoping po ang considered now to be the father of modern China. Siya po ang considered father of modern China. So yan mga kabansa, diyan sa joint communique na yan, ang Pilipinas at ang China ay nagpirmahan ng isang agreement at nag-release ng joint communique na sa pagresolba ng anumang dispute o di pagkakaunawaan between the two countries will be resolved by bilateral negotiation. Okay? Pero ano ang sinasabi ni Gimon Teodoro? Eto, puntahan natin ang sinasabi niya. No? We're talking about the arbitral award. It has already been stated by our two presidents that our rights and our territory are defined by UNCLOS. Yun ay sangayon sa dalawang pangulo natin na lumipas. And it has been stated that that this cannot be frittered away or bargained away by the passages of administration or the passage of time. Di ba, ikaw ang nagsasabi niya mismo, that this cannot be frittered away by passages or administration, the passage of time. No? Pero ano ang iyong sinasabi bukod dyan? Ano ang iyong sinasabi bukod dyan? No? The arbitration that you are talking about, di ba? Itong sa Permanent Court of Arbitration ng final ng panahon ni Noynoy Aquino noong January 22, 2013. Hindi pwedeng maging compulsory. O, hindi ba sinabi ko nga kanina? Nag-opt out. Nag-opt out ang Pilipinas, nag-opt out ang China from compulsory arbitration. O ngayon, ano ito sinasabi mo ngayon na the arbitral award? Di ba arbitration yan? Bakit nagkaroon ng arbitration? Nagkasundo na separately, addressed to the United Nations. One. And number two, in a joint communique recognizing and opening diplomatic relations between China and the Philippines, bilateral negotiation. Bakit pagdating dito, anong sinasabi mo? At anong ginawa ni Noynoy Aquino? Arbitration. So, yung arbitration na yun, ay hindi maaaring compulsory. Unang-una, kung compulsory yan, hindi yan i-register sa Permanent Court of Arbitration. Yan ay idudulog, it will be convened under the International Tribunal for the Laws of the Seas
or the International Court of Justice. Maraming hindi nakakaalam nito eh. Akala nila, manyapat nagkaroon ng hearing, manyapat nagkaroon ng presensya ng mga abogado na nagtalo, manyapat nagkaroon ng mga hurado na hinirang para magdesisyon sa kaso. At dapat ay lamang ay maglabas ng isang ruling, ay ruling na yun ay okay na. Okay na. These facts and nuances explain why China did not participate, Gibo, in the arbitration that the Philippines registered with the PCA in 2013. Dahil labas ito sa napagkasunduan ng mga modus, separately addressed to the UN and jointly in the joint communique recognizing diplomatic relations between the two countries. So, marami nagsasabi dyan, it took us siguro 4 years to correct this mass media. Lagi nila sinasabi, UN backed, UN supported, UN sanctioned, UN authorized. Anong totoo? Ito, ang sinasabi ni Stefan Dujarric. Ito. Spokesman for the United Nations Secretary General Ban Ki-moon. Ito. When asked 3 years later, when the PCA issued its award in 2016, said that the United Nations had nothing to do with the Permanent Court of Arbitration, which set up a tribunal that handled the South China Sea arbitration case. The Philippines filed unilaterally, and that, ito, exact statement, kukutin natin. The UN does not have a position on the legal and procedural merits of the case. Not only is the arbitration not recognized by the UN, but the UN doesn't have a position, mga kabansa, in the legal and procedural merits of the case. Using the PCA award, Mr. Chodoro, therefore, as any basis, para lalo na kung papasok na mga merkado, tawagin na nila yan, rules-based order. Rules-based order. Pabilis sila sa mga ganyan, basta pabor sa kanila. Yung arbitral award na yan ay flawed dahil yung arbitration process na yan is impaired and therefore the whole shebang was fake. For how can an arbitration be unilateral? Mag-text ka lang, kailangan may sasagot, di ba? It takes two to text. Alam niyo ba yun, mga kabansa? It takes two to text. It takes two to tango. Ika nga. Because common sense dictates that a conversation must involve at least two persons. A debate must have two parties. And in the case of an arbitration, not only should there be two parties, but a third party, a set of jurors approved by both parties to act as referee in the hearings and come up in the end with a ruling. At alam nyo ba kung totoong may arbitration yan, in this case of the voluntary arbitration registered under the Permanent Court of Arbitration? Dapat mag-agree ang both parties sa issue. Dapat mag-agree ang both parties sa procedure na susundan. Dapat gumastos ng 50-50 ang both parties or as agreed upon. At pag nagkaroon ng ruling, alam nyo ba mga kabansa, the two parties, hindi yung jurors, kundi the two parties that engaged in the arbitration must be
in, involved in the enforcement of the ruling of the arbitration board. Sila rin ang nag-appoint. In the case of the PCA, sino nag-file? Isa lang. Sino nagtalaga ng mga argumento ng issue? Isa lang. Sino pumili ng venue? Isa lang. Sino pumili ng mga hurado? Isa lang. Sino nagbayad ng mga honorarium ng hurado? Isa lang. Sino ang ngayon ang mag-i-enforce? Di isa lang. Dahil wala naman talagang, hindi naman talaga nagkaroon ng arbitration. Hindi ho ba mga kabansa? So yan ang very important. So Mr. Teodoro, yung sinabi mong statement that the arbitral tribunal was an impartial and independent body, hindi lamang yan kabalintunan. It is not only a fallacy, pero yan ay isang maitim na kasinungalingan. Not only was it not impartial, it was onerous and unilateral. So by your insisting that China participate against its will, the Philippines was the one bullying China. Kinokon ng Pilipinas ang China na pumasok. Binabox in niya ang China na pumasok. Ayan ho mga kabansa, ang paggamit ng batas, legal procedure, at yung mga arbitration na ganyan, are all part of what we call, ito, i-spell out ko dito dahil hindi ko na isulat, mga kabansa. Law, fair, from warfare, sa pamamagitan ng paggamit ng batas. It is a war with using legalists and legalisms as weaponizing agreements and legalists for the purpose of putting one over the other. Okay, pumasok na ngayon tayo sa South China Sea. So walang naging arbitration mga kabansa. Yun ay katang-isip lamang ng mga gumagamit yan. Huwag kayong maniwala ng karon yan. Kung meron mang gumagamit yan, gumagamit lamang yan para sa sarili niyang kapakanan dahil wala naman talaga. At dito sa usaping ito, hindi pwede ang matching. At malalaman natin ngayon kung bakit. Dahil, sabi nga sa English, apples and oranges. Ang mga argumento ay punong-puno ng mga mansanas at mga dalanghita. Kaya, yung pag nakita nyo mansanas, kilala nyo naman ang mansanas, di ba? Panahon pa ni Eva, kilala nyo ng mansanas. Di po ba? Alright? At ang dalanghita, ang orange. Ito, kaya siguro ako naka-orange ngayon. So ano ito? I-apply natin ngayon sa mga claims natin yung pinagtalunan doon sa bilateral negotiation. Ang pangalawang dapat pong malaman, Mr. Teodoro, is that as a matter of fact, ang claim ng China at claim ng Pilipinas ay hindi nagtutugma. Hindi nagtutugma. Nasa magkaibang level. I-explain natin. The Philippines claim is on the basis of sovereign rights. No? Philippines. Sovereign rights.
Samantalang ang China is in the basis of sovereignty. Iba. Itong isa, sovereign rights, involving exclusive economic zones, EEZs. Ayan. Alam niyo po, nung dumating ang UNCLOS, inadapt ito, nagpirmahan, nagsimula noong 1982, pero this only became effective in 1994. Tandaan niyong mabuti ang petsa, ang taon, 1994. At nagtalaga, no? Pagdating po sa exclusive economic zone, nagtatalaga yan ng 200 nautical miles, no? Mula sa coast sa shores ng isang bansa palabas. 200 nautical miles, mga kabansa. Yan ang tinatawag na maritime entitlement. Bakit entitlement? Entitlement means rights, karapatan. No? Karapatan. Ngayon, maaaring magkakaharap pa mga countries ganun. Pagdating sa sovereign rights, pwedeng mag-overlap. No? Mag-overlap, magsalubong. At pag nagsalubong, tagos. Doon sa walang tagos, yun ay sovereign rights ng pinakamalapit na estado. Pero doon sa overlap, kailangan mag-usap ang dalawang estado na nagsasalubong. Doon sa areas na nag-overlap for joint cooperation. No? So, pwedeng mag-protrude, pwedeng tumagos ang exclusive economic zone ng isang bansa sa exclusive economic zone ng pangalawang bansa o pangatlo o pang-apat. Bakit? Kasi mahaba ho yung 200 nautical miles. Hindi ho ba? Mahaba. No? Pero, ito po ay para sa paggamit lamang ng mga resources na nasa ilalim ng dagat. Katulad ng mga isda, marine life, at saka yung sa ilalim ng dagat, pwedeng magamitin for yung mga minerals yan, mga ores, oil exploration, may gas dyan, okay? Pero yung pong ibabaw ng dagat, sa ilalim lang po ang sovereign right. Yung ibabaw ng dagat, that remains to be international water. Okay. Kung ang sovereign rights ay karapatan lamang o entitlement lamang sa paggamit kung anong nasa ilalim ng tubig, at yung ibabaw ng tubig ay considered to remain to be international waters, masasabi niyo ba mga kabansa na sa Pilipinas yan? Hindi. Dahil yan ay exclusive economic zone lamang. Kaya nga, economic. Yan. The right to use, to utilize, to explore for the benefit of the coastal state. Pero itong economic na ito,
hindi po pwede po na mag-overlap sa poder ng isang soberanya. Yan. Nandiyan po ang di pagkakatugma ng claim ng Pilipinas. Ang claim ng Pilipinas ay sovereign rights, ang claim ng China, sovereignty. Early on, China already questioned the matter of jurisdiction of UNCLOS over the nature and essence of the claim, as it is beyond the authority, the powers, and function of UNCLOS. Hindi po nasa loob ng kanyang jurisdiction, wala sa loob ng bakod niya na siya ay mag-demarcate ng mga issue na uukol sa territorial land and seas. Dahil ang territorial land and seas po ay subject of sovereignty, which is determined through the history of mankind. It is not through UNCLOS, but yung tinawag natin kanina, UNCLOS is the treaty law, yung tinawag natin kanina na customary international law. Ayan. Diyan ho hindi nagkakatugma. At yung pagkakaiba na yan ay tinatago ng mga bansa na gumagamit sa pansarili nilang interes, katulad ng Estados Unidos, ang nangunguna dyan, para sa kanilang sariling interes at benepisyo. No? At yung pong mga aspeto na yan, equally, minanifest ng China, natatandaan niyo sinabi natin kanina, declarations and disclosures to the United Nations in compliance with UNCLOS requirements that were, ang sabi ng China, UNCLOS contradicts its internal laws, domestic laws or municipal laws. China shall consider as primordial, mas nakakalamang, mas epektibo, ang historic and legal rights nila again. Diba? Pero sabi ng China, kung meron man di pagkakaunawaan itong aming claim sa inyong claim, hindi naman kami adverse na magkasundo tayo sa pamamagitan. Again, we go back to the term bilateral negotiations. Ayan. No? So, klaro yan. Ngayon, dito, bakit dito sa mapang papakita natin ngayon, mga kabansa, importante ito. Dahil, ang sovereignty, pag-aari, no? Teka, paltan nga natin ang ano ito. Medyo nagamit na natin itong pula eh. Masyado na nabugbog yung pula. Gamitin natin itong blue. Ang claim po ng China, ang kanyang blue. Bakit ayaw? Ulitin natin. Color. Lagay na natin sa green. Ayaw. On naman. Ibalik natin sa pula. Ayaw din. Yun. Ang claim ng China, ito po. Kikita niyo ba yung ginagawa ko? Ito po yung tinatawag nilang 9-dash line. Mapapansin niyo po na gumigilid na sa mapa ng Pilipinas.
mga kabansa. At nag-overlap ito sa claim ng Pilipinas. Claim ng Pilipinas, asa ng claim ng Pilipinas, palta natin ng ano? Ito ho ang claim ng Pilipinas. Ano ba yun? Ayaw. Magtatampo na. Anyway, ito ho ang claim ng Pilipinas. Yan. Yan ang claim ng Pilipinas. EEC, Exclusive Economic Zone. Yun hong claim ng Brunei, nandito. Yung claim ng Malaysia, nandito. Tinatamaan din. Yung claim ng Vietnam, mas malaki ang tinamaan nandun. Alright. I-consider natin ngayon, ito lamang linya na ito ng 9-dash line at ang claim ng Pilipinas. Makikita nyo po na lumampas na doon sa linya ng China. Ito. Ang 9-dash line. Lumampas na sa linya ng China yung linya ng Pilipinas. Ito ho yung EEC ng Pilipinas. Malaki ho ang tinagos. Ito hong area na ito na EEC ng Pilipinas, ito yung lagi sinasabi ng mga propagandist, ng mga sinungaling. What is ours is ours. Ours daw yan. Pero pag tinignan nyo sa mapa, lampas na rin sa claim ng China. Hindi ho ba? So, when you look at the claim of China, what is ours is not ours. Ha? Hindi pala. At ang claim nila, teritoryo nila yan. Soberanya. Ang claim natin, paggamit lamang ng kung ano nasa ilalim ng dagat. Alam po ninyo mga kabansa, sovereign right pertaining to exclusive economic zone is not ownership. Huh? It's not ownership. UNCLOS itself defines this right. Uulitin ko. As only a maritime entitlement to use and explore economic benefits of what is underwater extending 200 nautical miles from the shores of a coastal state. Exclusive economic zone does not even include the surface of the sea, which continues to be international waters. So, paano masasabi ni Noynoy Aquino, paano masasabi ni Presidente Marcos Jr., paano masasabi ng Amerikano that what is ours is ours? Samantala, ito pong soberanya includes the land and seas, including everything under and the airspace over it. Lahat ng nasa ilalim at lahat pa ng nasa ibabaw. Bukod pa kung ano yung nakalutang na surface of land and water. Ayan. Using this simple definition, are you suggesting, Mr. Gibo, that sovereign rights ay pwedeng tumagos sa sovereign land and territorial seas ng China na kine-claim niya not according to UNCLOS but according to his historical and legal rights? And then sinasabi mo,
pagka nagkakaroon ng conflict yan, ang bubuli in China. Hindi po, mga kabansa. Protection of your sovereignty, of China's sovereignty, of Philippine sovereignty. And in the case of China, the spirit of active defense, ang kanilang rason behind China's behavior in the South China Sea. So hindi nyo pwedeng sabihin at ipahiya ang China that they are engaged in aggression in their very own, when they are operating in their own territorial waters. Ha? Halimbawa, tatlong lote. Yung A, pag-aari ni Susan. Yung C, pag-aari ni Amalia. Pero may-ari nung B na lote, yung pangalawa, yung nasa gitna nilang dalawa, ay si Susan. Aba, pwede bang magising na lang si Susan na nagtanim na pala si Amalia ng okra, talong, kamatis at kung ano-ano dyan sa lupa na yan ang pag-iitan na pag-aari ni Susan at hindi naman pag-aari ni Amalia? Aba, hindi ho pwede yun. Ha? Hindi ho pwede yun. Kailangan proteksyonan ni Susan ang kanyang karapatan, ang kanyang pag-aari. And under customary law, sovereignty is the actual occupation. Naka-occupy ba dyan ng China? Opo. Meron bang sustain and administration and control ang China dyan? Opo. Pinagtatanggol ba nila yan when necessary? Opo. Pwede sila may-ari niyan. So, would being magnanimous, are you suggesting, Mr. Tudor, that we impose upon China our rules when we are entering what is China's demarcated from historic and legal rights to be its sovereign territory? Hindi, wag naman. Wag naman, lalo na ang claim natin ay inferior sa claim ng China. No? Ngayon, ano ang, pero pagpalagay na natin na tama sila. Okay? Na yung arbitral award ay totoo nga, hindi peke. Ha? Ano ngayon ang nandiyan? Ang mag-i-enforce dyan ay Pilipinas lamang, unilateral enforcement, which is impossible because even President Duterte says China is in possession of the territory. Ngayon, ito po ang problema, mga kabansa. Dahil mawawala na tayo ng oras, tuloy-tuloy naman ang ating kwento every Saturday, remember, from 3 to 4. Ang problema, mga kabansa, dyan sa pinagmamalaki nilang arbitral tribunal na naglagay ng award ay hindi naman nila sinasabi, mga kabansa. Dahil ito makikita nyo sa screen ngayon, ang Presidential Decree 1596 ay nagtalaga ditong nasa kaliwa ng Palawan na ito. Itong polygon na ito. Yan, yung polygon na yun. Yan ang tinawag ni Presidente Marcos na Kalayaan Island Group. It is a group of 11 features. Islands, islets, reefs. Ito ang possession natin, ang claim natin before the arbitration. Which according to them is too close, according to that the Kalayaan Island Group and everything inside the polygon is Philippine territory. And this claim, mga kabasa, was made in 1978.
Dahil sabi ni Presidente Marcos, wala namang nag-uukupa dyan ng matagal na sa iloob ng international law under the principle of terra nullius, pwede tayong umukupa dyan. So, siya, nagpunta tayo dyan sa 11 isla na yan. Tawagin na natin mga isla. At nag-drawing tayo ng polygon at sa PD, Presidential Decree 1599, nagkaroon ng measurements ng longitudes at latitudes para yan, ika nga, katulad ng nakamarka sa likod ng inyong titulo torrents, ay lumabas na boundaries ng ating pag-aari. Ang problema mga kabansa, mismo yung arbitral tribunal na kine-claim nila na victory daw natin, ano ang nangyari? Ang sabi, hindi nyo pwedeng i-claim yan na regime of islands or archipelago. Pinawalang bisa ng Permanent Court of Arbitration na yan. Ang polygon na ginawa ni Marcos. So ano na ngayon mga kabansa, ang ayos niyan. Ganito na po ang ayos nito ngayon. Yan daw ay hindi naman mga islands. Hindi nila sinasabing sa Pilipinas yan, ha? Hindi rin nila sinasabi sa China yan. Hindi rin nila sinasabi sa Vietnam yan. Pero itong claim na ito ay walang bisa na yung polygon, pero yung mga maliliit na isla na ito, sabi gano'n, could be entitled to yun, makikita niyo yung mga dots, merong nakapalibot sa kanya. Meron nakapalibot sa kanya na mga bilog. Ayan, mga bilog. Entitled only to 12 nautical miles. Bawat isa. Hindi pa tinatanggap na UNCLOS. Hindi nagdesisyon na ito ay atin, ha? At sinabi lang natin, ano ang inyong desisyon tungkol dito sa mga islands na ito na kine-claim namin? Ay, hindi pwedeng regime of islands yan, hindi pwedeng archipelago yan. Those are mere rocks. And mere rocks are only capable of generating 12 territorial sea. 12 nautical miles of territorial sea. Hindi siya pwedeng mag-generate, no, ng exclusive economic zone. Kaya, ang nangyari ngayon, ayan, kung 12 nautical miles lamang sa paligid niya. Wala pa tayong titulo dyan, ha? Humingi lang tayo ng opinion tungkol sa entitlement na ibibigay sa karagatan dito sa mga islang kine-claim natin. Yun ho, lumiit. After arbitration, only islands and their territorial seas left. Ngayon, ang dami hong presence dito all over ng mga kine-claim din ng China, Nakapaligid dito, Kaya maiintindihan ninyo, pagka may galing sa Palawan, papunta dyan, nagkakaroon ng conflict dahil kailangan dumaan sila sa mga isla at espasyo na probinsyo ng ibang bansa. Either Vietnam, China, or dito sa banda rito, nagkiklaim ang Malaysia. Kaya ho nagkakaroon ng umpugan. Kaya ho nagkakaroon ng basaan ng water cannon. Kaya ho nagkakaroon ng banggaan. Ang China ngayon, sabi ng China, we are in control. Kasi dito ho yung 9-dash line, tandaan nyo, pag gano'n,
We are in control of the whole area. Kasi may kailangang isang malaking pwersa na magkontrol niya. Otherwise, mag-uumpugan tayong lahat yan. Magpapatayan tayong lahat yan. Ha? At hindi nga ba nagkagera na between Vietnam and China dahil lamang sa mga islands na yan? So ano mga kabansa ang moral lesson? Kung sinasabi ninyo na victory, yung arbitral ruling na yan, kayo ay malayo sa punteriya ng lohika, malayo sa tangkap ng katotohanan. Kayo ay naliligo sa isang napakalaking kabalintunan. So, nawawala na po tayo ng oras, kaya tayo medyo magpapaalam na. It is urgent, therefore, that we dispassionately negotiate with especially the Chinese and the Vietnamese who have claims around us for overlaps and right-of-way in order to access those 11 locations. Without a clear and mutual understanding with our neighbors, ang ating pong Navy at ang ating Philippine Coast Guard ay will be considered lost at sea. Ayan mga kabansa. So, ewan ko kung mababasa ko ito. Elkas, yehey. Ha? Kung ayan po, watching Riyadh. Naku, salamat po Maestro. Junior na naman ang nakapwesto sa D&D. Mukhang tama si Sir Bobby Tiglao, Noy Noy Ghost. Kabataan Katipunan, greetings po at congrats to your Maestro Ado show. Freddy Oredina, magandang hapon din sa iyo, Kaado. Nilamon rin ang sistema like Ted Herbosa. Iba na ang tugtog, ano? Ha? Kaya time ni Duterte ayaw umupo kasi baka mamura lang siya. Like Obama. ng PUTA. Lynn Mutas Sarco, watching from Bacolod City. Pisantro Bay, good afternoon, Maestro. Ang daming Pinoy nagsasabi, sasakupin daw tayo ng China. Eh, sino bang may military bases in over 80 countries? China, 0. US, 800. So, sino kaaway? In other words, sinatanong niya. Oh, my good friend, Lauren Alejandrino Pascual, good afternoon po sa inyo lahat. Hello to you, our favorite Maestro. Salamat po. Greetings po sa lahat ng mga kabansa watching from sunny Tokyo. Thumbs up, sir. Maraming salamat po. Baby Jempilano, good day and greetings. Thank you for this show. Ang Maestro with Kaado. Kudos, God bless. Argules, Joselito, paano Kaado kung pagdating sa 2024, ang administrasyon ng Amerika nagkataon nagdala dito sa Pinas yung Afghanistan ng mga refugee, hindi lahat nadala sa Amerika, bigla hindi naging priority ng admin ng US. Yung Vietnam may lumaps din sa EEZ ng Pinas. Pero meron, bakit di nagre-reklamo yung mga anti-China, kapag comment ako sa Afghanistan, alam nyo, NGCP lang, sensitive na sila dahil sa China. Pero itong mga Afghan na ito, mga terorista ito, dadalin mo rito? Ha? At bakit hindi mo dalhin sa Guam, sa Hawaii, sa Guantanamo, sa Puerto Rico? Ang dami niyong teritoryo. Bakit nyo paalagaan, sabi ng mga yan, nasa post-pandemic recovery pa ang Pilipinas. Randy Binas, good job, sir. Belinda Karina Bogo, good afternoon, Maestro. Al Chamson, well done, Kaado. Keep educating the Filipinos. Kami po ay nagpapasalamat sa mga sumubaybay ngayon dito sa ating inaugural show. At dito po, isa-isa na dahan-dahan, 1, 2, 3, ABC para walang nag-uumpugang kabalintunan at walang namamayaning kasinungalingan. Maraming salamat sa inyo. Tandaan ninyo, ang Maestro, alas 3 hanggang alas 4, Sabado ng hapon, dudulog sa inyo upang dalhin sa inyong mga kinaroroonan ang mga nagbabagang issues
at ang ating pananaw at komentaryo sa mga ito. Maraming salamat po. And I told you so. I'm a kid in the candy store. Put the leather on the denim. I ain't the cure, I'm the venom. If you wanna find me, find the taillights. Something's coming in, you're gonna wanna take a red eye. It's time to go.